mong kuha. Bakit? Ano? Unat na. Tok. Ano yan? Ito pang paluntok. Nakaulat yan. May pansipa. Ayos ka talaga. Ba't di nakaunat? Oh. Nakaunat na. Ano yung pantukod? Ano yan? Loko ka talaga. Ito pansipa. Ito. Ragong ka. May style kami kanina. Wah! Tingnan mo ito. Nagmana siya sa nanay niyang mabait. Paborito ko niya. Color ka. Ibon, no? Oh. Grabe, oy.